Yung pamangan naman. Malaos tayo po. Ito kami ganing hiling garden, kanyaman yung pamangan. May panganak ka na naman. Itsura kami waring mangailangan healing. At saka maka-background din ka eh. Tinda. Our ulam for today. Oh. Tinapambangos na enamong pane. Oh. Malagad mo yung ating tinapambangos. Balacenas. Yan. Eggplant? Harvested laran. Banda kapas. Seli ko lang ang tinda ng Dexter. O na napon, linuto ko na yung talbos. At saka ako ininom, itang pipaglagan langgok. Kaya yung kapampangan, langgok ara. In talbos is not kapampangan. Oh. Maglanggukan me, langgukan me tangapalya, kulubasa, yung mo rin sabihan tuluran me. Only the young lives. Okay. So, mag-evolve yung language. Mag-evolve mo yan, mag-diminish siya, ma-retain niya yung lingwahe na ng metong lugar nung magagamit siya. Nya, isuntignangan may luluto ing metong misanan ng luluto niya pang minunang panahon at migadap ganong nano itang usong instant. Uling mo na yakakit, mo na gagamitan, mo na luluto. It is not only the dish. Aliwa mo itang pagmuyang matda. Mawalaya, pati itang language, itang usage na makaparikil ketang luluto mo nga ito. Parikil kaya naman balo ito. Intended. Ali, baka parikil, intended. Mababiyasa mo. Baloy po. Yan ang yamang snaw. Parikil. Kaya mababiyasa kong kapampangan. At di ba yun eh? Ebon. Ebon lang native rin. Amang of Bulacan, Apolinario Cruz. Maraming salamat po. Shoutout po. Anyaman da. Lawin mo na. Ano kalagul ka? Ipakita, pakimitang dilo na ng organic egg. Brown egg la pun tuturan. Iba la Bulacan. At saka yung texture na ng kalaro na ano ya. Firm. Firm ya. Kaya sasalbag na. At potang pinickled me. Ano? Ay ta. Ikiyo po linuto ko na po din eh. Ngayon i-pickled na lang. Ya piningaw sa ng kuya ko, yung panganay may kuya ngedi. O sila na, sangkap na kang panulong mama. When do we do this actually? Magagawa yun is mong Holy Week. Uling yung panyuglong, potang magayuno ka, potang mag-fasting ka. Kaya ka mamangan tang manyaman na batal. Mamuketa, manulukan danog. So, in order na ikamu malyo, kumakameto ngayon, milyop ka mo sa bo. So, ng Holy Week, gagawan mila rin, makagarapon. That is what you eat. And ano-nano pamangan. You wait for Easter Sunday para magpiesta na ka na naman. So, the length of the Holy Week, you limit yourself to just taking an egg and sipping a little nanin juice, no? Which is manyaman yan, eh? It's a concoction of aslam sasa. Ngayon, uli nga ala ng aslam sasa, sasali kong commercial vinegar. Pero, sasali kong fresh buko, kung nakitang juice na ng buko, half and half in the same measure, piyabi ako lang ng commercial. Because there is interaction between the acid na nitang acetic acid na nitang aslam, ang po itang natural flavor na ning buko, sa buko. Then it becomes your aslam sasa. Kasi tandaan nyo, may wala na resapa. After pinatubo, we literally lost our sasa. Atin man king up north na mo. Nya ka rin natin pa pakatapayan na pareng aslam. What sasaya man yung house diba? Ha? Mani pala ka rin pounds. Wari sasala lang yung retang variety ng reta. Ngapin ng aslam sasa. Yes, nipa. Aslam sasa. They extract it, wari draw de ka retang bunga, extract them, takay mag-drip. Yapin ng aslam sasa. Pero, pilan man porsyento na ito gagawin ng alak? Oy, tingnan ko balo. Yap, yan ang naman. Pero yan. Oo. Kumbaga dakalya talaga product yung kahit. Yung coconut or the palm na. Pero ma'am, maniwala. Every rin smoke mountain natin lang kanta. Di coconut nut. Itang language sa tree of life, itang everything. Gamit mo eh. Oh, pati palis. Wari ang gagawa, pati palis. Uling isang mumura na mga laglag na ore palapa. Manistis na ako for my full year supply. Pound? Your palm trees na. Ha? Palm trees? We're talking about palm trees. Yes, coconut. Ay, in sasa. Okay. Pero kaila rin. May pampamilya lang. Pamilya, o yan, yung family. May wangis-wangis lang. So yung palm tree, karin nga rin kukunan ng palm oil.
Nalawin nyo, itamong Pilipinos, to tamo malibak-ibak. Ganyan yung Western civilization ganyan. They keep talking about in durability, ang po yung kagaling na ng coconut oil. Ginoo ko mama kalulo. Yung kapampangan, mas kinang masakit mo. Kalubanan ng Vicks Vapor. Kaskasan ka. Mas kinano, larong latik. Atin mo ating makalele, larong latik. Anyang anak mo kanyan. Masikikat siya, nating ang gales, ating ang sugat. Larong latik. Malulugos ka bak, larong latik. Kasaman ko ang dito kasi po nung kaskasana ako nga po ko. Ito kumabaw kong kalame. Oh, exactly. Ano na apong di boting yung full. Atay. Ah, siya po. Atay. Ano ma? Okay, paluwan me. Saan gani? Palaos kayo po. Nakanta na po. Atay na. Ay na. Mamayat Gani ko. po. Palaos kayo. Tayo pa. Wala. Karte pa. Mamayat ko. Okay.